Yun mga kauto, may border tayo mga kauto. Hello mga kauto, Jim Garage. Good afternoon mga kauto. Another job order na naman tayo mga kauto. Isang Toyota Hilux na magpa-install og car alarm system and power lock mga kauto. So bago tayo magsimula, huwag niyong kalimutang mag-subscribe sa YouTube channel ko at sa Facebook page account ko mga kauto. Marami tayong matutunan dito mga kauto. So tara mga kauto, panoorin na natin yung car alarm system installation mga kauto. Yan mga kauto, may job order tayo mga kauto. Isang Toyota Hilux mga kauto. Installation, alarm and power lock mga kauto. Wala naman siya power lock mga kauto. So ayan mga kauto. So ayan mga kauto. So yan ang ikakabit natin mga kauto. So installation, alarm and power lock. So wala may power lock na siya daan mga kauto. Atong buhatan mga kauto. Kit-on ta mo kung saan na to pag himo mga kauto nga dili ta magpanit sa iyang cable nga orig mga kauto. Ang ikabit natin mga kauto yung power lock mga kauto. Bago yung alarm system natin mga kauto. So tanggalin natin yung mga panel board mga kauto. Ayan mga kauto, tanggalin natin ito. Ang tanggalin natin ito, paano natin tanggalin na hindi magasgas ito. Hindi tayo gagamit ng flat screw. So basahan ang gagamitin natin mga kauto. Yes. Ayan mga kauto. So madali lang mga kauto. Huwag kayong gagamit ng flat screw mga kauto. Magasgas yan. So ganyan lang mga kauto. So ayan mga kauto, gagamit tayo nito mga kauto. Hindi strad, saka yung cable ng bike mga kauto. Yung wala nang ano niya, yung panit na lang ang gagamitin natin. Wala na yung cable niya.
So mag-testing muna tayo mga kauto. Ayan mga kauto, nakaot na ko ang wiring. Ipalusot na ito mga kauto dire. So sa likod na punta mga kauto, dire na punta. Sa rear door na punta mga kauto. So kanina pa itong tangon mga kauto. So napunta sa rear door mga kauto, sa left side. Ito mga kauto. So muna ang tao do wiring mga kauto sa likod. Kapikas sa punta mga kauto. Para inside na punta front and rear. Function na siya. Para tugbat. Ayan mga kauto, tapos na to ang tikas portahan mga kauto. So ipalusot niya po na to ang wiring mga kauto. Kitaga na to. So yun, ang actuator okay na mga kauto. Function na siya mga kauto. So yun na nasa mag tao dog actuator mga kauto para dili mag back job mga kauto. Ayaw kong panit-panit kay mag back job gato. Ganyan lang mga kauto. Dire na po sa pikas mga kauto at wala po ng tangon mga kauto. Nag-wiring na po tataara po sa actuator dire mga kauto. So nagbungkag na ta mga kauto.
Yan mga kauto. At ano po siyang Aurora Pulatul Activator. Pareha po sa tikas mga kauto. Aurora Activator mga kauto. Ang pagtawad niyo mga kauto, ihayang kay masudlan ng tubig mga kauto. Nawa nga itong gibuhat mga kauto. Comment daw mo, sakto ba rin? Nawa mga kauto. Ayos na mga kauto. Mga kauto. Tama na to ang power lock mga kauto. So, symbol na tayo. Sunod, alarm na po na itong itawad mga kauto. That's it lang muna mga kauto.
Alas 5 na mga kauto. Uwian na. See you tomorrow mga kauto. So that's it muna tayo mga kauto. So naman na to yung power lock mga kauto. So nakita niyo kung paano natin ginawa yung power lock mga kauto. Hindi tayo nag-cut ng orig na cable mga kauto. Gumawa tayo ng iba tapos hindi na tayo nag-cut. So abangan nyo naman yung part 2 mga kauto, yung installation car alarm system mga kauto. So bago tayo magtatapos, huwag niyong kalimutan mag-subscribe sa YouTube channel ko at sa Facebook page account ko mga kauto. Marami tayong matutunan dito mga kauto. So that's it. See you on the next video. Thank you and God bless.